Welcome sa Panlasang Pinoy! Ngayon ay gagawa tayo ng Maha Langka. Ito yung Maha Blanca na nilagyan natin ng langka, pati na rin ang maliliit na peraso ng sago. At ito yung kompletong listahan ng mga ingredients, kasama ang sukat ng bawat isa. Kung handa na kayo, mag-umpisa na tayo. Maglalagay lang tayo ng isang lata ng coconut milk o ng gata dito sa isang lutuan. Around 2 cups o 2 tasa ang kailangan natin ditong dami ng gata. Pabayaan lang natin itong kumulo at ilagay na natin kagad yung sago na maliliit. Haluin lang natin ito. At ngayon naman ay ihanda na natin yung langka. Hinog na langka ang gagamitin natin dito at hiniwa ko lang ng maliliit na peraso. Ilagay lang natin yung langka dito sa ating lutuan at haluin din natin. Papabayaan lang natin na maluto yung sago, pati na rin yung langka ng sabay. Tatakpan lang natin itong ating lutuan at lulutuin lang natin sa mahinang apoy ng 10 minuto. Makalipas ang 10 minuto, ready na to. Ilalagay naman natin ngayon yung pampatamis. Kondensada lang ang gamit natin dito. Hahaluin lang natin itong mixture pagkalagay nitong kondensada. At halos patapos na tayo, napakabilis lang itong gawin. Kailangan lang natin dito ng cornstarch, pati na rin ng gatas. Paghahaluin lang natin ito. Pagkatapos ay sustir lang natin hanggang sa mag-mix na mabuti yung mga ingredients. At dahan-dahan nating ibubuhos yung mixture nito dito sa ating niluluto. Alam nyo, itong cornstarch na may gatas ang magpapalapot dito sa ating Maha Blanca. Ngayon ay dahan-dahan lang nating ibubuhos itong ating cornstarch and milk mixture. At hahaluin natin kagad. Mapapansin niyo habang hinahalo natin at habang tumatagal yung pagluto, unti-unti nang nagthi-thicken o lumalapot yung mixture natin. Makaraan ng mga 5 minuto pa ng pagluluto ng ganito sa mahinang apoy lang at kung ganito nakalapot yung mixture ninyo, ibig sabihin ready na tayo. Kukuha lang tayo ng hulmahan o ng lalagyan nito. Maliit na lalagyan lang yung gagamitin natin dito dahil konti lang yung ating ginawa. Ililipat ko lang yung Maha Langka mixture natin dito. At pagkatapos ay ilalagay lang natin ito sa loob ng refrigerator. Papabayaan lang natin itong lumamig ng mga 3 oras para nang sa ganon ay lalo pang tumigas itong ating mixture. Pagkatapos, iserve na natin to. Nilagyan ko lang ng latik itong ating Maha Langka. Yung latik ay ginawa ko gamit ang isang lata ng coconut cream. At meron tayong video kung paano yan gawin. Makikita ninyo sa inyong mga screen ngayon yung link kung kayo nanonood sa inyong mobile device. Kung kayo naman ay nasa computer, pakicheck na lang yung description ng video na to para sa link kung paano gumawa ng latik gamit ang isang lata ng coconut cream. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana'y may natutunan kayong bagong pamamaraan ng paggawa ng Maha Blanca. Huwag niyo sanang kalimutang i-like at i-share itong ating video. At kung hindi pa kayo nagsasubscribe, iniimbitahan ko kayo na mag-subscribe dito sa ating YouTube channel. Nang sa ganun ay ma-notify kagad kayo sa bawat bagong video natin na ina-upload dito. Ito na ang ating Maha Langka. Tara, kain na tayo!